Good morning mga kabalbas. Sa araw na to, change oil muna natin tong KTM 390 Adventure. Nasa 2,000 kilometers na rin kasi ang mileage niya. So ako kasi nag-change oil every 1,000 kilometers. So yun, sama lang kayo. Tanggalin muna natin tong skid plate. Pagtanggal ng bash plate, so kailangan natin Allen wrench. Meron siyang 1, 2, 3, 4, 5 on this side, sa right side, na Allen wrench na kailangan luwagan para matanggal yung bash plate. Dito sa left side, sa side ng shifter, meron ditong isa, dalawa. Naluluwagan nyo. Gamit din ng Allen wrench. Okay. Lagi nyo tatandaan, pag bumunot kayo ng mga tornilyo, kasi merong maiksi o mahaba. Ayan. Okay, so itong mahaba dito sa center. Okay, parte rin ng maintenance check ko. So yung cover dito sa front sprocket, tinatanggal ko rin yan. Kung makikita, ayan, kita ba sa GoPro? Ayan. So meron siyang mga putik na naiipon dito. Ayan, oh. So kailangan din natin yan linisin. So ginagawa natin to at least every change oil, or minsan pag medyo meron tayong napuntahan na maputik, so kailangan check natin tong front sprocket na to. And then linis ng kadena. Okay, isa pa, ginagawa ko rin para siguradong hindi ko misplace yung mga tornilyo. So yung mga pinagkalasan ko, kagaya niyan, 4 yan eh. Ito 8, tatlo. So binabalik ko siya. Para minsan kasi ang problema ko, nawawalan ako ng mga tornilyo. So binabalik ko siya para hindi ko misplace. Okay. Tatanggal ko na yung bash plate. So ito siya. Okay. So meron siyang 1, 2, 3, 4 siyam. Meron siyang 9 na tornilyo. So ito yung maiksi. And then 4 na mahaba. Itong mahaba, ito yung sa gitna na portion ng bash plate. So 3 on this side, 2 dito na maiksi. Okay, bash plate remove. Para madali nyong linisin to, pwede kayong gumamit ng any rapid o brake and parts cleaner. So ako, ito ginagamit ko. Ayan. Cardina Car Care Rapid Brake and Parts Cleaner. Yan, spray nyo lang dito. And then ginagamit ko na rin siya kahit sa kadena. Konting spray, tapos Joy, tubig, and then lalagyan na natin siya ng chain lube. Ayan, even dito sa sa shifter meron, pero sprayan nyo lang kagad ng Joy and then tubig para ma-wash out yung chemical, kasi mabilis naman siyang mag-disappear eh. Ayan. Nakita nyo, puti agad. Then Joy. And then tubig. Diba? So kita nyo kagad yung resulta. Ayan, ang dumi. So ito, malinis na. Even yung dito, kasi dito may rubber yan eh, na baka sensitive sa part cleaner. So wash out nyo kagad. Okay. Next tool needed, ito, socket size 19 para dito. Yan. Yun, grabe, super dumi ng langis. Okay, pagtanggal nyo ng drain plug, silipin nyo na rin, kasi meron yan ditong gasket. Ayan, oh. Pero ito, ayun yung itim, pero ito mukhang nilagyan ng gasket maker, oh. Kasi meron siyang pula. So check na lang din kung may tama yung gasket. And then kung may tama, palitan lang natin yung gasket. Meron naman yan kasama dun sa original na kit, ang change oil kit para sa KTM. Next tool, long nose, kasi meron yung filter. Ito, ayan, oh. Meron yung screen. Butin lang natin. Oh, yan.
meron din siyang o-ring. Ito. Ayan, so check din natin yung wear niyang o-ring na yan. Then ito, pwede naman hugasan lang to ng Joy. And then mamaya, pagkahugot ko nung sa kabilang side ng oil filter, tilt natin ng konti para tumulo pa yung langis dito. Oil filter, so meron siyang dalawang bolt. Number 8. So, meron pa rin siyang gasket. So, check na lang for leak. Mamaya, check natin, hugasan muna natin bago natin ikabit. Yan, itong gamitin natin ngayon, medyo long nose na flat head. Natin itong bilog na to. Huwag nyo basta-basta susungkitin dahil baka madamage. Yes, tilt the bike ang konti para tumulo. Then, punasan na lang natin ng malinis na basahan. Okay, ito na yung binili nating oil filter for the KTM 390 Adventure. Actually, pare-pareho lang naman yan. Pareho siya ng Duke. So, itong part na to, ito yung sa loob. Kasi meron siyang rubber na maglalak dun sa mismong lalagyan ng oil filter. So, yun, kita nyo, meron yung parang nakalabas na bakal. So, dun to naka-insert ito. Just push, mararamdaman nyo naman yun. Tok, yan. So, maglalak na siya. Then, balik na lang natin yung pinaka-takip. So, ito na yung cover niya. Upon checking naman, okay pa naman tong o-ring. Pero, siguro, mga dalawang change oil pa, magpapalit na rin ako ng o-ring. Nabibili naman yan sa KTM dealers niyo. Miski yung screen na tinanggal natin dun sa drain plug, nakakabili rin tayo yan sa ating mga dealers, KTM dealers. Okay, upon checking, rubber seal, okay naman. Miski dito, yung sa drain plug seal, okay naman. So, kabit natin tong filter. So, ito yung sa labas. Ito yung papasok. Tulak lang naman yan. Yan. Mararamdaman nyo naman siya na umupo na siya, kumbaga flat na siyang ganyan. Wala na. Alright. Yan. Okay na siya. And then, ito. Tingnan natin yung one more check. Yun. Good. And then the drain plug. So ito yung ginagamit ko pang salin. Actually ano to improvise, torotot. Inagduktong ko lang. So this is my oil, 10W60 Motorex. Okay. So winaba ko muna sa paddock stand. Kita ba sa nakikita naman? Ayan. So, eksakto lang siya ngayon dun sa second na guhit. Okay. So, kailangan natin start up para umikot, malagyan yung oil filter, and then kung kulang, dagdag tayo konti. Okay. So, tapos ko na i-change oil tong aking KTM 390 Adventure. Ngayon, pakita ko lang sa inyo kung paano nire-reset yung sa service interval dito sa dashboard. Okay? So, ganito siya. So, ignition on. Ignition on. Okay? So, as usual, lalabas yung sa instrumentation panel. And then, dito sa menu, pindutin natin yung set. Okay? So, lalabas dyan, motorcycle. Kita ba sa GoPro? Kita naman. And then, baba natin sa settings. Okay? Pag nasa settings na, itong up and down button, i-press lang natin ng sabay. Okay. So ayan, nandito na ngayon siya sa service. So mileage ko ngayon is 2070. Ako naman kung mag-change oil every 1,000 kilometers.
So, etong 3,435, pindutin mo lang yung set. Pindutin ko dito tayo. Set 3,500 kilometers. Okay na yan kasi hindi mo siya may aatras eh. So, at least from 2070, 35, meron siya 1,500 kilometers. Medyo sakto lang naman. So, babantayan mo na lang yung Odo, at least nakalista dyan. Yung, kumbaga, tanda ko naman every 1,000 kilometers change oil ako. So 3,000 change oil ako. Ito naman panigurado lang na indicator after 1,500 iilaw yung next service. So yun, and then pagbalik pindutin nyo lang naman yung back button. Yan, babalik na siya sa settings. Tapos akit ka ng trips data. Setting. Ayan, andyan naman yung trip 1, trip 2. Ayan. Okay, so yun yung tip ko lang na para sa setting nung next change oil. Alright? Meron pala ako isang tip. Meron akong na-discover kasi dati itong 390 natin tuwing umaga nakakatatlong beses ako mag-start kasi first start mamamatay, so ganon. Na-discover ko maghintay ka lang ng around 40 minutes kasi actually 'di ba pag in-on mo to, so yan 'di ba on, nakapatay pa yung kill switch natin. Medyo hindi ko lang alam kung maririnig sa GoPro, no. So may marinig kayo ganon, yun yung sa fuel pump. Yon. And then after, di ba, after mga merong pang 5 to 7 seconds na tunog, mawawala. And then after mga 10 seconds ulit, hintayin nyo lang, pakinggan nyo, obserbahan nyo yung KTM nyo. May tutunog sa ulit na parang fuel pump sound na yung gano'n. Ito, hintayin natin. Ayun, nag-open na. Nawala ulit. Okay? So yung second na yon, start natin. One click. Yan. So yun. So tip ko dun sa mga naka KTM 390 na nakaka-encounter nung ganong nangyayari sa kanila, lalo na sa umaga, yung pinaka first start. Observe nyo. So on, kill switch on, pakinggan nyo yung tunog ng fuel pump, tapos may mahabang tunog, mawawala. Hintayin nyo yung second, tutunog siya ulit, and then mawala. Pag nawala, saka nyo sa start, one click. Okay, so sana makatulong yun sa inyo.